Welcome back mga kasudyo to another video. For today's episode po, nandito ako sa Antipolo dahil titikman ko ang sikat na sizzling lechon roll. Unli gravy, unli rice, halagang 99 pesos lang. Kaya pinipilahan at maraming tao kumakain dito mga kasudyo. Kaya tara na, tikman natin to. Ito pala yung marinated na po na lechon roll, hindi pa naluto ba. Ilalagay na po yan sa oven. So yan, pinasok na. Mga vlog na ito, magputok ba ito? Sampung rice ako nito. So ayan na po mga kasudyo, ito na po yung order ko. So unang-una mayroong sizzling pork katsu, mayroong sizzling lechon roll at Sally's burger steak. So ayan, gutom na ako mga kasudyo kaya hindi natin tatagal ito, tikman natin itong mga pagkain nila. By the way po, itong pork katsu po, 99 pesos, ito naman 99 din, ito 89 pesos lang po. Mayroon ning egg. So tara, pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Tara, dito tayo. Una ba? Yan. Wow. Malambot yung pulkatsu nila ba? Kain po. Buto pala. Ito po, unli rice, saka unli gravy. Unli din yung juice, mag-add ka ng 20 pesos. Wow. Masarap sa sulit na sulit po. Dito naman tayo. Yan, tingnan natin yung crispy mga studio. Crispy siya mga kasudyo, tapos yung gravy na masarap din, magko-complement dito sa kanilang lechon roll ba. 3 hours pala nila itong niluluto. Ito, tikman natin yung Sally's burger mga studio. Ayan, oh, malambot pala siya. Saka sobrang juicy na sa ilalim. Ito daw ang isa sa pinaka best seller dito.
Isipin nyo mga suyo, 89 pesos. Only na halos lahat. Wow, pure beef talaga to. Ayan. Na-tsempo namin mga studio na hindi pa masyadong maraming tao ngayon. Kasi mayang gabi, punuan na sila dito. Para sa akin po, sulit na ito sa presyo nila ba. Siguradong mabubusog ka. Kaya pala maraming kumakain dito mga studio. Kaya maraming salamat sa panood sa episode ito. Kita-kits tayo sa susunod.